Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Paulo. Taong 1988. Dawo, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang kakauwi lang ni Paulo sa Dawo. Nanuluyan siya noon sa bahay ng kanyang tiyuhin, kung saan naging mainit naman ang pagtanggap ng mga ito sa kanya. Matagal na panahon nang hindi nakauwi itong si Paulo. Sa dami kasi ng kanyang trabaho, halos wala na siyang panahong mangumusta sa kanyang pamilya. Kung hindi pa siya natanggal sa trabaho niyang yon, hindi pa siya nagkaroon ng pagkakataon para umuwi. Wala naman siyang naramdamang sama ng loob sa amo niya. Bukod kasi sa marami na din siyang naipong pera, alam niya sa kanyang sariling sapat na ito para muling makapagtayo ng negosyo. Sa loob ng ilang araw niyang pananatili sa Dawo, naging maayos naman ang lahat. Masaya naman siya noon kahit papaano, gawa ng yung mga kababata niyang ilang taon na niyang hindi nakita, muli siyang nagkaroon ng pagkakataon para makipag-usap sa mga ito. Simpleng tao lang itong si Paulo. May maamong pagmumuka na halos hindi mo iisipin na marami na palang pinagdaan ang pagsubok. Unang tingin nga sa kanya ng mga kaibigan niya, parang isang inosenteng taong walang kaalam-alam pagdating sa mga mahihirap na trabaho. Ngunit nagkakamali sila. Lingid sa kaalaman ng kanyang mga kakilala, namuhay dati itong si Paulo bilang kanang kamay ng isang mayamang pamilya. Siya ang nagsisilbing sandata ng mga ito, kung saan dahil sa kanya nangibabaw ang negosyo ng pamilyang pinagsisilbihan niya. Magmula noong nailibing niya ang katawan ng kakumpetensya ng mga ito, yun na din ang naghudyat ng pagwawakas ng kanyang trabaho. Sa puntong yon, minabuti na niyang umuwi ng Dawo, hudyat ng kanyang pagreretiro. Walang nakakaalam sa karanasang yon ni Paulo. Kaya na may inakala ng mga taong naninirahan sa kanilang lugar na isang disente ang trabahong kanyang pinagmulan. Bagaman ganon ang pagkakakilala sa kanya, minabuti niyang manatili at hayaan na lamang sa ganoon ang isipan ng mga tao. Sa paglipas ng mga araw, namuhay bilang manininda ng gulay itong si Paulo. Tuwang-tuwa naman noon ang kanyang mga tiyuhin, gawa ng napakasipag nito sa trabaho. Isang hapon, habang abala siya sa pagtitinda ng gulay, bumisita ang pinsan niyang nakatira, di kalayuan sa bahay na tinutuluyan niya. Pagsilay niya rito, napansin naman niyang nagdadalang tao ito, kung kaya't ang ginawa niya, nilapitan niya yon para kausapin. Neng, hindi ka ba nag-aalala para sa batang dinadala mo? Tingnan mo ang sarili mo, para kang hubot-hubad na naglalakad sa daan. Bungad na wika ni Paulo sa babae. Matapos niyang makapagsalita, agad naman niya yung nilapitan at mabilis na inipitan ng pangontra. Inabisuhan niya din yung maging maingat sa lugar na pinupuntahan niya, gawa ng hindi niya alam kung sino ang totoo sa mga nagpapakunwari. Nang marinig naman ng babae ang sinabi niya, sumang-ayon lang naman ito habang dali-daling naglalakad papalayo. Dahil sa naging asal noon ni Paulo, kaya na may hindi maiwasan ng tiyuhin niya ang magtanong sa kanya. Bagaman tahimik lang itong nagmamasid, aminado siyang labis na din yung nagtataka. Sa pag-alis ng babae, doon na sila nag-umpisang mag-usap ukol sa mga nangyari. Ayon sa tiyuhin niya, hindi pangkaraniwan ang kanyang ikinilos noon sa kadahilanang para siyang may alam sa mga lihim na karunungan. Ang buong akala kasi nito, ilang taon siyang nagtrabaho sa Maynila kung saan hindi nauso ang tungkol sa kwento pagdating sa mga nilalang na hindi nakikita. Nasisiguro din ang tiyuhin niya, wala siyang kaalam-alam pagdating sa ganoong larangan, gawa ng bago siya umalis sa lugar nila, mariin yung ipinagbawal ng yumao niyang ama. Nang marinig naman ni Paulo ang sinabi ng tiyuhin niya,
Ngumisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Hindi naman ho kasi naging madali ang ginugol kong taon sa lugar na yon. Alalahanin niyo, tiyo, maglalabing-5 taon ako sa lugar na yon. Marami ako dong nakilalang taong may mga ganitong kaalaman na siya namang pinilit kong matutunan." Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang tiyuhin niya kundi ang ngumiti. Matapos ang pag-uusap nila, minabuti nilang ipagpatuloy ang kanilang ginagawa. Habang nasa kasagsagan ng pagbebenta itong si Paulo, meron siyang nararamdamang kakaiba na umaaligid sa paligid. Noong una, ipinagsawalang bahala niya pa ito, subalit nang hindi maglaon na pabalik-balik ang presensyang yon, doon na siya nag-isip na maaaring merong hindi tamang nangyayari. Nagpaparamdam lang kasi sa kanya ang ganoong uri ng aura sa oras na may malapit ng mamamatay sa lugar na kinaroroonan niya. Upang makumpirma ang kanyang kutob, pasipat naman siyang sumilip sa kanyang bulsa kung saan naroon ang langis na palagi niyang dinadala. Pagsilay niyang kumukulo ito, napamura na lamang siya habang mabilisang tumatayo. 3 beses niyang iniikot sa baryo ang kanyang paningin, ngunit hindi niya matunton ang kinaroroonan ng mga ito. Sa takot na baka ang pinsan niyang buntis ang biktima ng mga nilalang na yon, dali-dali naman siyang nagpaalam sa kanyang tiyuhin. Hindi naman yun tumutol sa kanyang nais, sa kadahilan ng kahit papaano nagampanan naman ni Paulo ang kanyang trabaho. Makalipas lamang ang ilang minuto niyang paglalakad, nadapo na nga siya sa bahay nito. Unang bumungad sa kanya ay ang asawa ng pinsan niya. Pagsilay naman ito sa kanyang papalapit, agad naman siya nitong sinalubong ng nakangiti. Nag-usap lang sila ng bahagya, sabay pasok sa loob ng bahay. Para maalis ang kanyang pag-aalala, tinanong niya yon kung maaari ba siyang maglagay ng pangontra sa bahay nito. Inabisuhan din niya yung mas mainam na maglagay ng mga ganoong uri ng bagay sa loob, gawa ng buntis ang kanyang asawa. Matapos naman yung marinig ng lalaki, hindi naman yun tumutol sa kadahilan ng aminado din ito na hindi pala sila nagpapakonsulta sa albularyo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mariin naman niya doong inilahad kung gaano kaimportante para sa mga buntis ang magpakonsulta sa albularyo. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap nila, doon niya napag-alaman na palagi palang nakukunan ang asawa nito. Ayon sa pahayag ng lalaki, 3 beses na yung nagbuntis, subalit walang nabuhay. Ang pinakamatagal na buwan ng pagdadalang tao nito ay nasa 5 buwan lang. Dagdag pa nito na wala silang kaide-ideya sa mga nangyayari, gawa ng nasisiguro naman niyang hindi niya pinapatrabaho ang kanyang asawa sa mga panahong yon ay nagdadalang tao. Nang marinig naman ni Paulo ang sinabi nito, doon niya nakumpirma na paulit-ulit itong nabibiktima ng mga aswang. Ang mas nakakapagtaka lang, hindi ito napapansin ng mga albularyong naninirahan sa kanilang lugar. Dahil sa mga bagay na kanyang nalaman, siya na mismo ang nagpresentang tumulong sa mag-asawa. Kalakip ng kanyang pangako, inabisuhan din niya ang mga ito na hanggat maaari, huwag nitong ipagsasabi sa ibang tao ang kanyang ginawa. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang umalis sa tahanan nito para makapaghanda. Kinagabihan, nang makapaghapunan na sila ng kanyang tiyuhin, formal naman siya doong nagpaalam na tutungo siya sa bahay ng kanyang pinsan. Nang marinig naman ito ang kanyang paalam, hindi naman yun tumutol sa kanyang nais, gawa ng yon ang unang pagkakataon na gagala itong si Paulo ng 10 oras. Bago siya umalis sa kanilang tahanan, kabilin-bilin na naman ito sa kanya na kung aabutin siya ng hating gabi roon, mas mainam na wag na lamang siyang umuwi. Dagdag pa nito na wag siyang magpakakampante sa lugar, lalo pat hindi niya pagaanong bistado ang mga taong naninirahan dito. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang tumango bilang pagsang-ayon.
Maya-maya pa, nagpaalam na din yung matutulog na, kung kaya't ang ginawa niya, pumasok sa kanyang silid para kumuha ng gamit. Paghila niya sa pinakailalim ng aparador na pinaglalagyan niya ng kanyang damit, agad naman niya doong dinukot ang isang punyal na halos magkakalahating braso ang haba. Doble din ang talim nito at gawa ang punyal na yon sa purong tanso. Para hindi yon mapansin ng kanyang tiyuhin, sinigurado niyang maayos ang pagkakasuksok nito sa kanyang bewang. Maya-maya pa, nang makalabas na siya sa kanilang tahanan, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng kanyang pinsan. Pinili niyang dumaan noon sa talahiban nang sa gayoy hindi siya masilayan ng mga tao na maaaring nakatambay pa sa gilid ng daan. Sa pagdating niya sa likurang bahagi nito, agad naman niyang dinukot ang kanyang punyal sabay haplos sa pinakagitna nitong bahagi habang patuloy na nag-iihip ng usal. Matapos niya yung gawin, binuksan niya ang dulong bahagi ng hawakan nito kung saan doon lumitaw ang isang mutya ng gabi na matagal na niyang pinakainiingatan. Kagaya ng ulan, magiging madulas ang katawan ko sa harap ng aking kalaban. Wika ni Paulo sa kanyang sarili habang nagbabanggit ng iilang buhay na kataga. Matapos niya yung gawin, dahan-dahan naman niyang inipit sa kanyang daliri sa paa ang mutyang yon para pakawalan ang totoong bisa nito. Nang maramdaman na niya ang paggaan ng kanyang katawan, dahan-dahan naman siyang lumapit sa tahanan ng buntis. Nang mapagtanto niyang wala pa namang nangyayaring kakaiba sa paligid, kampante naman siyang umupo sa pinakagitnang bahagi ng bakuran nito para maghintay. Sa paglalim pa ng gabi, doon na dahan-dahang napapansin ni Paulo ang pagsidatingan ng iilang mga ibon na tagapagmasid ng mga aswang. Hindi naglaon na sipat niya ang malalaking uri ng mga ito na bigla na lamang dumapo sa talahiban. Maya-maya pa, narinig na lamang niya ang mga nakakakilabot na pag-aangil kung saan yun naman ang naging hudyat para sa kanya na isagawa ang kanyang mga plano. Pagtayo ni Paulo sa kanyang kinaroroonan, doon niya nasilayan ang 3 aswang na patuwad na naglalakad. Alam niya sa kanyang sarili na hindi siya nito nagagawang masilayan dahil sa tangan niyang mutya ng gabi. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, nagdesisyon na siyang sugurin ang mga ito para kitilan ng buhay. Paglapit niya sa kinaroroonan ng mga nilalang na yon, walang habas naman niya yung pinag-uundaya ng saksak sabay kaladkad ng mga bangkay nito pabalik sa masusukal na talahib. Dahil sa kakayahan niyang bulagin ang paningin ng mga aswang, kung kaya't hindi nagiging mahirap para sa kanya na paslangin ang mga ito. Ayon kay Paulo, para lang siya noong kumakatay ng baboy tuwing pumapatay siya ng mga nilalang kagaya ng aswang at mga mambabarang. Dagdag pa niya na sa ilang taon nilang pagsasama ng mutya, bistado na niya ang mga kakayahan nito at kahinaan. Napakamapanganib ng mutya ng gabi para sa mga aswang kung malawak ang kaalaman ng gumagamit dito. Matapos niyang paslangin ang mga nilalang na yon, nagmadali naman siyang umuwi sa bahay ng kanyang tiyuhin. Habang binabagtas niya ang daan, bigla na lamang pumasok sa kanyang isipan ang isang responsibilidad na animoy napaka-imposible para sa kanya na talikuran. Pakiramdam ni Paulo noon, hinahangad ng kanyang katawan ang muling makapagsilbi sa mga taong hindi na iba para sa kanya. Sa isip-isip niya, kung naninilbihan nga siya noon para sa pera, bakit hindi siya manilbihan ng libre sa mga taong nangangailangan ng kanyang talento? Nasisiguro niya rin kung ipagsasawalang bahala lamang niya ang kanyang nararamdaman, maaaring dumagdag pa ang bilang ng mga batang inosente na pinapaslang ng mga aswang. Dahil sa mga kaisipang yon, kung kaya't wala nang nagawa itong si Paulo kundi sundin ang kagustuhan ng kanyang puso.
Nang makabalik na siya sa kanilang tahanan noon ding mismong gabi, ipinangako niya sa kanyang sarili na hindi siya titigil hanggat hindi niya nalilipol ang mga masasamang nilalang sa kanilang lugar. Sa paglipas ng mga araw, naging kilabot itong si Paulo sa panig ng mga aswang. Pakiramdam noon ng mga nilalang, gabi-gabi ay umiikot ang kamatayan sa lugar na yon para lipulin ang kanilang uri. Hindi naman ito pinahintulutan ng mga matataas na pinuno ng kanilang lahi, kung kaya't para mapigilan ito ang paghahasik ng takot ni Paulo sa lugar, gumawayo ng isang pangkat na susupil sa kanyang kakayahan. Hindi pangkaraniwan ang tinatangang karunungan ng bawat miyembro ng pangkat, sa kadahilan ng bawat isa sa mga ito ay merong dugo ng gabunan. Nang mapag-alaman naman niya ang tungkol dito, hinanap niya ng hinanap ang mga nilalang na yon hanggang sa dumating ang puntong nagkasalubong na nga ang kanilang mga landas. Isang gabi ng Huwebes, habang naglalakad itong si Paulo sa masukal na daang nagdudugtong sa ikalawang baryo, nasipat niya ang 8 kataong naglalakad papalapit sa kanya. Pagharap ng mga ito, bigla naman niyang napansin na nagagawa na siya nitong masilayan kahit nakataas ang bisa ng kanyang mutya. Dahil sa kanyang naramdaman, minabuti niyang ibaba ang kanyang pananggalang upang kampanting makipag-usap sa mga nilalang. Pagbungad niya sa harapan ng mga ito, bigla naman yung napaatras nang sa hindi malamang dahilan. Maya-maya pa, bigla namang umangil ang pinuno ng pangkat na yon habang nagwiwika sa kanya ng, "Ikaw ba ang pumapatay sa aming mga kauri? Ano ang ginagawa ng kasapi dito ng Lapiang Malaya?" Para sa mga hindi nakakaalam, ang Lapiang Malaya ay isang uri ng samahan kung saan lahat ng kaanib dito ay nagtuturo kung paano salagin ang nakamamatay na puwersa ng mga sandatang ginawa ng tao gamit-gamit ang sarili nilang mga laman. Marami silang kahalintulad na samahan ngayong pangkasalukuyan. Sa kasamaang palad, buwag na ang samahang ito at umiiral na lamang ang kanilang mga aral sa mga taong minsang naging kasapi dito. Matagal nang tumiwalag doon si Paulo, gawa ng ang tanging pakay lamang kasi ng kanyang pagkaanib ay matuto kung papaano magkaroon ng ganoong uri ng abilidad. Nang malaman na niya ang sikreto nito, naglaho na lamang siyang parang bula sa samahan. Doon na rin nag-umpisa ang kanyang panunungkulan sa isang mayamang pamilyang nagbabayad ng mga mamamatay tao para paslangin ang kakumpetensya nito sa negosyo. Dahil sa aral at husay noon ni Paulo na pumatay, kung kaya't siya lamang ang tumagal sa pamilyang yon. Sa kanyang mga misyon, narating na niya ang iba't ibang lugar ng Pilipinas para hanapin ang mga taong iniuutos sa kanya. Matapos niyang marinig ang sinabi ng nilalang, napangisi lang naman siya habang sumasagot dito ng, "Hindi ko inaakalang malawak din pala ang saklaw ng samahang dati kong kinakaaniban. Para malaman mo kaibigan, matagal na akong tumiwalag sa samahang yan. Subalit, hindi ko maaaring maipagkaila sa iyo. Kabilang ako sa mga miyembro nilang may husay na kakayahan ukol sa aral na kanilang isinisiwalat. Nais mong malaman? Pwede mo akong subukan. Yun nga lang, hindi ko masisiguro sa iyo na makakaligtas ka sa oras na sinubok mo ang tangan ko." Dahil sa kanyang sinabi, bigla naman siyang pinalibutan ng mga nilalang na yon at kasabay nito ang buong lakas nitong pagsunggab sa kanyang kinaroroonan. Bago pa man kumapit sa kanya ang matatalas na kuko ng mga nilalang, agad naman niyang inihipan ng dasalang mutya ng gabi na siyang naging sanhi upang dumulas sa kanyang balat ang dulong parte ng mga kuko nito. Sa paglayo niya sa kinaroroonan nito, agad naman niyang itinaas ang kanyang sabulag nang sa gayoy subukang lituhin ang mga nilalang ukol sa totoo niyang lokasyon. Paglaho ng kanyang anyo sa harapan ng mga ito, dali-dali naman niyang binunot ang kanyang punyal
at walang pagdadalawang isip na inundaya ng isa sa mga gabunan. Sa pagbagsak nito sa lupa, agad naman siyang lumundag sa likod nito, sabay tahak ng daan patungo sa isa pa nitong kasama. Dahil sa bilis ng pagkilos noon ni Paulo, agad naman niyang napaslang ang apat sa mga ito. Nang mapagtanto niyang kalahati na lamang ang natira, nagdesisyon siyang makipaglaban dito ng harapan. Nang ibinaba na niya ang kanyang sabulag, galit na galit namang nag-aangil ang mga gabunan. Paglitaw niya sa harapan ng mga nilalang, walang habas naman siya nitong sinugod, subalit ang lahat ng pinsalang kanyang natatamo ay mabilis din namang naglalaho. Bukod kasi sa bisa ng mutya, gumagamit din siya ng mga katagang natutunan niya sa dati niyang samahang kinakaaniban. Sapat na ang mga karunungang yon upang manatiling angat laban sa mga gabunan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtutuos, bakas sa pagmumukha ni Paulo ang ginawa nitong panlalaro sa kanyang mga katunggali. Yung mga gabunan noon, halos mamatay-matay nang sumusugod sa kanya, subalit lahat ng pag-atake nito, walang kahirap-hirap niyang naiilagan. Dahil sa ganoong sitwasyon, kaya na may maiging nag-isip ng paraan ang kanyang mga kalaban para pabagsakin siya. Sa pagsunod ng isa sa mga ito sa kinaroroonan niya, mabilis na namang umilag si Paulo sa ataking ginawa nito, subalit hindi niya napansin ang pasimpleng paglapit sa kanya ng isa pa nitong kasama. Bago pa man siya makalayo doon, nagawa na siya nitong masaksak sa bewang na siyang naging sanhi para mapasuka siya ng dugo. Paghugot ng gabunan sa matatalas nitong kuko, agad naman niya yung inundaya ng punyal sa dibdib na mabilis na namang tumagos sa likod nito. Dahil sa saksak na tinamo ng nilalang na yon, kung kaya't mabilis din naman itong nawala ng buhay. Bago pa man yung tuluyang bumagsak sa lupa, gulat na gulat ang tatlo nitong kasama nang masipat nilang bigla na lamang umusok ang sugat ni Paulo. Halos kisap mata lang noon ang naging pagitan nang biglang maglaho ang sakit na nararamdaman nito. Paghawi niya sa dugo na naroon sa kanyang bunganga, ngumisi lang naman siya sa mga nilalang na yon habang nagwiwika ng, "Sa kahit anong aspeto, wala kayong tsansang manalo. Iisa lang ang makakapagligtas sa inyo, at yon ay ikubli ang inyong mga buntot habang dahan-dahang lumalayo sa lugar na ito. Ito ang tandaan ninyo, hanggat nabubuhay ako rito, hindi ko pahihintulutan ng sino man sa lahi nyo na basta na lang manggambala ng mga ordinaryong tao." Nang marinig naman yon ng mga gabunan, napilitan na yung umatras, bitbit ang mga bangkay ng kanilang mga kasama. Magmula noon, hindi na naramdaman ni Paulo ang presensya ng mga ito sa kanilang lugar. Ultimo sa mga sumunod pang baryo, naglaho na lamang ang mga ito na parang bula. Bagaman hindi niya alam kung ano ang napagkasunduan ng angkan ng mga aswang, iisa lang ang kanyang pinanghahawakan at yon ay ang pagkakaroon ng kapayapaan ng kanilang lugar laban sa mga nilalang na yon. Makalipas pa ang mga buwan, awa naman ng Diyos, biniyayaan ng isang malusog na sanggol ang kanyang pinsan. Labis naman itong ikinatuwa ni Paulo sa kadahilanang ayon sa asawa nito, isa yon sa mga pangarap nitong matagal na nitong inaasam. Pero alam niyo ba, tumanda na lamang si Paulo sa lugar na yon, wala pa ring nakakaalam ukol sa kanyang totoong pagkatao maliban sa kanyang pamilya. Lalong-lalo na sa tinatangan niyang mutya na kinatatakutan ng mga gabunan. Okay, opinyon ko sa kwento. Mutya ng gabi. Alam ko talaga, malakas yung mutya na yan, tsaka sobrang dulas mo kapag tangan mo yung mutya na yan. Sa pagkakatanda ko, meron na yata akong 4 o 5 kwento tungkol sa mutya na to, mutya ng gabi.
Hindi ko lang masabi talaga na 100% na kinakatakutan ng mga gabunan yung mutya ng gabi. Kasi alam naman natin kung gaano kalakas yung mga gabunan. Tas nakadepende rin yan sa kung anong lahi meron sila. 'Di ba? Kasi meron tayong tinatawag ng gabunan ng mga maranhig, gabunan ng amalanhig, at kung ano-ano pa, meron pang gabunan ng mga abwak, gabunan ng mga balbal, tapos kung ano-ano pa. Etong kinagandahan lang kay Paulo, yung pagtatangan niya ng mutya ng gabi, galing din sa samahan. Yun nga, yung sinasabi nila na samahan ng lapiang o lapyang, lapyang malaya o lapiang malaya. Ako first time kong marinig to. Siguro sobrang tindi nito, no? Kaso nga lang, ang sabi rin sa kwento, wala na tong samahan na to eh. So hindi natin siya makukumpara sa ibang samahan tulad nung napakalakas na samahan na Haring Bakal. Alam ko karamihan sa inyo kilala yung samahan na yan kasi sikat na sikat yan. So hindi natin siya maikukumpara kung ganun din ba kalakas, no? Pero sa samahan ng kanan, wala namang kumparahan. As long as ginagawa nyo yung responsibilidad ninyo tapos purong kanan kayo, winawasak nyo yung mga nilalang na nasa kaliwa, ayos na yun. Yun lang yung nakita ko sa kwento na siguro na-enhance talaga ni Paulo yung mutya ng gabi niya dahil nga dito sa samahang Lapiang Malaya, no? Tinuruan pa siya para i-unlock yung ibang kakayahan ng mutya ng gabi. Kaya yung takot sa kanya ng mga gabunan, ganun-ganun na lang. Pero hindi ako 100% sure nga, balikan ko lang yung una kong sinabi, na takot yung mga gabunan sa mutya ng gabi. Kasi alam naman nating lahat, pare-parehas tayo, marami pang mas malakas na mutya kaysa sa mutya ng gabi. Diba? Pero kayo pa rin yan. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.